po si Bicolalong Kalbo. Ay po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ngayon po ako naman muna yung magba-vlog. So, Her day today. panibagong araw, panibagong vlog po tayo. So, today's vlog po is it's my day. Ihahatid niya lang ako, itadrop niya lang ako kung saan. And then, gagawin ko daw yung kung ano yung gusto kong gawin. Kahit anong gawin niya. Manglalalaki ako. Sabi niya, gawin ko daw yung gusto kong gawin ngayon. So, let's see. Mamaya. Gawin natin lahat. Makikita niyo kung anong gagawin ko. Sana hindi ako kabahan pagdating mamayang gabi. Mawala yung kaba ko kung ano yan. So, see you later, guys. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gagawin ko ngayon. Tapos mamaya, baka magpasundo ulit ako. Or ako na lang uuwi mag-isa. Magko-commute na lang ako kasi may work siya ngayon. Ayan po. Kung hindi ganong busy, So, mamaya ako yan makikita dito sa labas. Pero pag hindi, nasa bahay na lang. So, ayan po. Mag-bye ka na muna kasi Bye-bye sa inyong lahat, sa mga sponsor at sa aming mga silent viewer. Ingat po kayo lagi and organic God bless to viewer. all. Organic viewer pa. Ayan po. Sige po. See you later. Bye-bye! So, ayan guys. Nandito na tayo. Na-drop na ako ng asawa ko dito sa may Satwa. So, ayan. May pupuntahan ako sa loob. Pakita ko sa inyo kung saan. So, ayan. Nandito na tayo. Ayan. Dito, papasok daw dito. Tapos, 202. So, ayan. Madilim po. Madilim, guys. See you sa 202. So, tayo. Second floor. Ayan. 202 daw. Okay, nandito na tayo. 202. Mars and Venus. Ayan. Hello po! So, ayan. Dito ako sa loob ng salon. Yan po. Yan yung mga equipment nila. So, dito, naghihintay-hintay ako ng gagawa ng aking buhok. Ayan. Yan ang buhok ko na gagawin. Hindi natin alam kung ano yung mangyayari mamaya. So, mamaya na lang. Ayan po. Ano na? Sinashampoo na pala. Ayan si ate, oh. Makikita natin yung galing ni ate mamaya. Ay, kaya ko yan, kahit anong kulot yan. Ano mo yung before and after mo, makikita mo yung Sige po. before and after. Okay. Ayan, sige po. Kita-kita tayo mamaya ulit.
basma. Ay, sambak. Ayan, tatapos na. Si ating maganda, oh. Andun din yung isa, DC. Yung look ka na ngayon. Baka di na ako makilala ng asawa ko, te. Ulit yung asawa ko, ba't ikaw ko? Bakit naging straight ang buhok mo? Ang asawa ko kulot. Parang natural lang yung buhok mo. Ha? Parang natural lang yung buhok mo. Di ba? Oh. Oh. Kaya nang tumingin, may ingit ka po eh. Ulit ka naman. Pilitin mo. Sa alagang siya. Gusto niya. Isang gawin to, di alagaan mo yung anak niya. Ayan guys, tapos na. Ayan, gawa. Gawa ni ating maganda. Mamaya ipapakita namin yung before and after ng buhok. Nagawa ni ating maganda. Ayan. Tingnan natin kung ano yung reaction ng asawa ko mamaya pag uwi. natawa si ate. Tulog na tayo. Ayan guys. Ayan. Medyo tumuwid na. So ayan guys. Tapos na. Tapos na. Natuwid na yung buhok. So, dito na tayo. Mag-isa lang ako. Ginabi na ako doon. Ngayon naman, pupunta ako doon sa papadalan. Dito tayo. Gabi na. Madilim dito. Mamaya na lang guys. So, yan guys. Dito na ako sa malapit sa padalahan. Tawid, tawid. Papadala tayo. Papadala. So, ito guys, dito na ako sa bahay. Nalubat kasi nalubat yung cellphone ko kaya hindi na ako nakapag-vlog dun sa sa pinuntahan ko kanina. So, ngayon, nandito na ako sa bahay. Nakapagbihis na, nag-shower kaagad ako kasi galing sa labas.
Ang daming tao sa labas. Ganyan kami pagka galing sa labas, bihis agad. Tapos, hugas, shower, half bath pala. Tapos, palit ng pangbahay. So, ngayon, wala pa yung asawa ko. Hintayin ko siya. Titingnan ko kung ano yung ano yung sasabihin niya sa buhok ko. Titingnan natin kung ano yung gagawin niya. So, see you mamaya. Ibablog ko pagka dumating na siya. Titingnan ko kung ano yung itsura. Kung anong sasabihin niya sa buhok ko. So, see you! Andyan na ata siya. Tingnan natin. Dito ako sa loob. Psst. Yeah. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo sa buhok ko? Anong masasabi? Tignan mo sa buhok ko. Ayan o. Ayan o. Ayan buhok ko, natuwid. Ayan. Sabi mo kasi gawin ko lahat ng gusto. Hindi ba nawalgas yung bulsa ko? Sabi mo gawin ko lahat ng gusto ko. Ayan na. Ayan yung ginawa ko, naubos yung ilang oras yun? 6 hours? 7 hours? Sa Regalo sa'yo. Napakamot ako dun. wala nang laman yung card niya. Ubus na. Sana mayroon pa yun. Anong masasabi mo sa Hi buhok ko? guys, kumusta kayong lahat? Ano nga masasabi mo sa buhok? Ganda. Eh, Ilang buwan daw yan. ilang buwan? Ilang buwan? Baka bumalik ulit sa dati. Ba't di mo ba sinama? Nagpariban din sana. may re-riban. Ayan So, na wala. ayan guys. Hello, kumusta po kayong lahat? Ito, pagod na pagod, sinisipon. So, Ewan ko kung bakit. So, sige po. Salamat. Bye-bye. Salamat sa panonood. Sa Vlog niya? Vlog ko. Vlog for today. Kaya na mag-ano. So, bye-bye.